kami. Tuper. Dati. Akin na yung bag ni Tuper. Mahirapan. Oo. Ano siya? Awak sa pam. Simbahan. Yun. Napabilis naman na. Napabilis naman na. Pagalan. Matawala na eh. Napabilis naman na. Ay, akala'y ano? Akala'y pinakuna. Blue ah. Blue ang ano yun. Ganda ng ano mo. Ganda ka talaga. Hibok-hibok. Yun. Oh. Hindi. Ba? Blue ah. Hala. Hindi. Papunta eh. Pagkakon na na. Oy, sinisinis na ganun lang. Mamaya tayo dun, nakadapa. Sa buhangin na.
Hotdog. Takot yung namamangkaan. Saan mo ta? Hihilang. Iwan ka na. Thousand years later. It's back. Ayos na. Dali, drive mo na. Ute na bangis. Bangis. Ah!